Parang kumakain si Mare ng singkamas ah. Wow. O Mare, ano ba yung kinakain mo? Singkamas pare. Singkamas. Patikim nga yan Mare, mukhang masarap yung singkamas mo ah. Ano ba sausawan mo? Suka na may sili. Ay, suka na may sili. Wow. Parang sarap. Wala ba si pare? Mare? Wala. Wala. Oo nga, sarap ng singkamas Mare ah. Ganito ba talaga kaliliit tong mga singkamas mo? Oh? Parang liliit Mare ah. Oh? Ganyan talaga kaliliit yan Mare? Ganyan lang. Ay, may sili to. Mare. Ano to ba Mare? Ginawa mo? Ginawa ni pare. Wala ba si pare Mare? Wala pare. Ha? Ang tunduan ni pare ah. Liliit no, Mare? Liliit. Manghang ko Mare. Oh my God. Wala si pare Mare? Wala pare. Nagpunta. Mukhang bago tong damit mo, Mare ah. What? Tawa ka, Mare. Huwag ka tumawa, Mare. Makain tayo eh. Ang puti nung singkamas mo, Mare ah. Ano ba nabili ko? Diyan sa palengke. Ay, pwede mo dito. Sakto. Pagkatapos natin dito, Mare, no? Sakit yung dyan. Ang hangin. Alis na ako ah. Salamat. Ano ba yan si pare? Umalis na. Nakikain.